What is up guys sa inyo mga katribo, no? It's me again, Aaron TV, and welcome back to my channel. And for this video nga ay may crossmeet ang main Pangasinan Street GP at ang Western Pangasinan Street GP. Grabe ang didiin ng mga motor, oh. Wow! Wala. May palaman. May palaman. May palaman. Tanggal lang shocks, aray ko. Aray ko. Carbon Lodi. Fully loaded man, no? Fully loaded. Ito talaga ang domain trade. No? Labi. Nakanimo ata siya na. Tapos. Morning! Morning! Morning, morning! Kakagising ko lang. Good morning mga idol. Baklas, hindi pa nakakalis sa Beria ka agad. Ano masasabi mo? Ano masabi mo? Power off. Dito lang yan sa Alaminos. Bumagsak na to. The Bluetooth device is connected successfully. Dali na naman ako ni Alan dito. May pang content na naman. Bakit yan? Ano yan? Maluwag, malik. Di natin nagato yun ng saktak ko. Ba't dumiretso yun? Gutin mo. Sabi nila. Sabi. Dami mo kamaka. Samantalang kami dito nagbabaklas pa. Aray ko. Nami par, ano masasabi mo? Mading. Mading ka. Magkit ka na, ikaw na.
At nagpunta nga kami dito sa may bagong daan, dito nga sa may Lookup Corp, Alaminos City, Pangasinan mga katribo, dahil dito ngayon na pag-usapan na pupuntahan namin dito. At kung hindi nga ako nagkakamali mga katribo ay umabot nga kami ng 100 plus dito. So halo-halo dito may Yamaha, Suzuki, Noto brand wars ika nga. At dito nga mga katribo ay napag-usapan namin na magpuput up na nga ng Western chapter. So magiging official na nagrupo nga ang Western Street GP Pangasinan. Kaya naman kung ikaw ay taga Bolinao, Anda, Bani, Alaminos, Burgos, Dasol, Agno, ay pwede kang sumali dito basta pasok sa Street GP concept ang iyong motor. At sa mga gusto kang sumali ay pwede kayong mag-PM sa aming Facebook page ang Street GP Western Pangasinan. Hoy, di kami naghahanap na